Welcome back sa ating third video. So, ayun nga, ang gagawin natin ngayon is pink smoky eyeshadow. Ayan. Gagawa tayo ng parang shimmering, konti-konti sa ating mata. So, para mapanood yung tutorial natin, just keep on watching. So, ito nga, syempre, bago natin gawin yung pink smoky eyeshadow natin, kailangan natin parang mag-eyeshadow primer or kahit yung concealer na lang. Sa akin kasi wala kang eyeshadow primer kaya concealer na lang muna ginagamit ko sa eyelids ko. So, ang gagamitin natin para sa eyelids natin is ito. Siyempre, yung paborito ko, yung Maybelline Fit Me Concealer na shade sand or yung 20. Yan, alagay lang tayo sa mata natin. So, ayan na nga. Meron na tayong parang pinaka-primer sa eyelids natin. So, yun nga. Para maiwasan natin yung pag-crease ng concealer sa eyelids natin. Parang isi-set natin siya ng eyeshadow. So, ang gagamitin natin is yung Detail Makeover na Egyptian Dessert. Dessert? Ano pagkain? Dessert! Ayun, dessert kasi hindi dessert. Diba? Tapos yung brush naman natin, ito. Yan. Hindi ko kasi alam yung basa dyan. So, kayo na lang mag-ano. Basta nabili ko to sa Shopee. Ayan. Ayan. Kita nyo ba? Ayan siya. Number 6. Tapered blending brush. Ayan. So, kuha lang tayo na, ay hindi! Red Sea pala ang gagamitin natin na color. Basta yun, ito, Red Sea. Kuha lang tayo. Tap lang natin excess. Kasi, pwede rin naman na fingertip na yung gamitin natin para mas maganda yung pagsiset natin ng eyeshadow dun sa concealer natin. Yung iba dyan na nanonood ng video ko, kahit marami ko imperfection sa mukha, okay lang yan. Di naman kasi po pwede na sobrang kinis mo, di ba? Pangit din yung wala kang konting dumi sa mukha mo. Sabi nga nila, di ba, hindi rin maganda. Wala kang dumi sa akin. Sorry. Okay. Ano lang naman yun sa akin? Dark spots, ganon, mga maliliit na pimples. Kung nakikita nyo, ayan nga. Sobrang stress. Charot. Ayan, lagay lang tayo ng konting amount sa eyelids natin. So, ngayon, para maumpisahan natin yun sa may crease natin, ang gagamitin ko ng mga eyeshadow is yung Autumn eyeshadow ng Detail Makeover din siya. Baka nagtataka kayo, ang dami kong gamit ng Detail Makeover kasi last month yata, in December, nag-ano sila, buy one take one. Ayun, kaya dami ko rin binili kasi magagamit ko rin siya sa mga videos ko. So, ayun, maglalagay na tayo sa may dito, sa crease natin. Super pigmented siya, promise. Hindi kayo magsisisi.
So, pag mag-eyeshadow pala kayo ng nakadilat, syempre, parang nakaganyan kayo. Kasi pag nakaganyan kayo, syempre, eyelids nyo, possible na parang mag-close yung dito sa may crease nyo. Dapat nakaganyan. Tapos, angat nyo na lang yung salamin nyo. Para, syempre, kitang-kita nyo yung nilalagyan nyo ng eyeshadow banda sa crease nyo. Ayan. Dito nga. Wow! Parang manika lang yan eh, na pag gumanon, yung dilat ng dilat, tapos pag gumanon, yung pipik. Alam niyo yung manikang ganon? Ganon. Ganon tayo. Nakaganyan siya, parang kunwari nakapikit. Ayan na nga siya. Nakikita niyo na yung parang pink smoky eyeshadow na nasa left eye ko. So, ituturo ko na nga kung paano ko siya nilagay dito sa left ko. Maglalagay tayo dito sa right. So, ang gagamitin natin, syempre, detail makeover ulit. Ayan. Yung metallic na 21 colors eyeshadow palette nila. So, una ko munang gagamitin is, ayan, yung brand niya nila. Ito. Ito siya, yan. Tapos, yan. Sige, yan muna. Ang gagamitin ko is yung fingertip ko. Yan. Kasi baka hindi ko mapantay kapag brush ang ginamit ko. Yan. Bumukhang smoky. Parang magpap nung eyeshadow. Yan. Tapos, itong light pink niya. Grabe, yung ganda ng metallic. Tapos talaga ng detail makeover. Love na love ko talaga itong mga eyeshadow nila. Yan. Fingertip ulit yung gagamitin ko. Yan. So, mag-full set muna tayo ng makeup natin. Then, babalik ulit ako. Ito na nga mga bebe. Tapos na yung ating makeup look. And then, ayun na rin yung ano natin. Ano tawag ito? Yung smoky. Pinky smoky. Pink smoky. Basta yun, sinabi ko kanina. Smoky eyeshadow. Pink smoky eyeshadow. Ayan siya. Then, naka-full face na rin tayo. And then, ayun nga, mga bebe. Kapag mayroon kayong gustong i-suggest, comment lang kayo sa baba. And then, don't forget to click like and subscribe sa aming YouTube channel. And then, para rin, i-click nyo rin yung bell para rin sa mga updated na videos. And, ayun nga mga bebe, thank you for watching. See you again. Bye-bye!